love simple way of cooking? Then this channel is for you. And welcome to another episode of Jules Flavor Bliss. And today, I'll be sharing with you how to make a fluffy and moist lemon cake. So, let's get baking. The very first step is preparing the pan. Huwag nating skip ang step na to dahil dito nakasalalay kung marirelease ang ating cake sa pan or maninikit ito ng husto pag hindi natin napahiran maigi ng butter at i-dust din natin ito ng flour. Di talaga natin gawin ang step na ito. Then, paghaluin muna natin lahat ng ating mga dry ingredients. At sabay-sabay nating isi-sift ang mga ito. Give a little mix and set aside. And in another bowl, paghaluin naman natin ang ating mga liquid or wet ingredients. And with the help of a hand mixer, i-beat natin siya at pwede rin natin itong gawing manually or sa pamamagitan ng ating mga kamay. I-beat natin siya slightly hanggang maging fluffy and light. Then we'll add oil. Then, the lemon juice, and keep beating. Isama na rin natin ang lemon zest. Then, i-add na rin natin ang harina in 2 batches. At i-beat ulit. Then, i-alternate natin siya by adding yogurt. Ang yogurt ang magbibigay ng extra moisture sa ating cake. Pwede rin kayong gumamit ng buttermilk or sour cream. Then, ang last batch ng ating flour. At maigi na scrape natin ang mga gilid-gilid para talagang ma-incorporate natin lahat ng ating dry and wet ingredients. So easy lang siya, di ba? But at the end result, you will love making this cake again and again. At kaya nyo rin itong gawing manually dahil simple lang siya at napakadali. At this point, tama na ang pagbit natin using the hand mixer. Ibit na lang natin siya sa pamamagitan ng ating mga kamay para hindi natin ma-overbeat ang ating butter. Just make sure lang na na-mix natin maigi ang ating mga ingredients. At isalin na natin ito sa ating hinandang pan.
And after 30 minutes, eto na siya. And now for the moment of truth. Marilis kaya? Jaran! Oh la la! Iyan ang ating lemon cake. Pero hindi pa yan tapos dahil i-drizzle pa natin siya ng ating lemon glaze. And for our lemon glaze, we need powdered sugar, lemon juice, and some milk. At i-mix lang natin siya maigi hanggang mag-melt ang powdered sugar. Just remember na huwag agad ibuhos lahat ang milk. Kailangan i-regulate natin ang consistency niya. At this point, ready na siya. And the fun part is, itatry natin siya. And the cake is so soft, very moist, and very lemony rin. So let me finish this dahil so yummy. Not too sweet and yummy talaga. Very simple ang recipe, so easy to follow. I hope you enjoyed our recipe for today. Please don't forget to subscribe, like, and share. Till next time. Thanks for watching, guys. To take care. God bless. Bye.